Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, magandang araw mula dito sa Sydney, Australia. Ako si Emma at sumulat ako sa inyo para ibahagi ang kwento ng buhay ko. I moved to Australia in 2019 para makasama ang aking Italian-Aussie hubby. 1 week pa lang ako dito, nagtampo yung mother-in-law ko kasi hindi ko dinadalaw. May linyahan pang, "Do you think you're a princess?" Ganon? Gusto ko sanang sagutin pero ang hirap mag-Ingles. 5 minutong lakad kasi yung bahay nila from our condo. Takot akong tumawid sa kalsada, mahuli dahil nag-jaywalking at magtanong. Yun lang naman talaga ang dahilan kaya nanahimik ako sa bahay nung una. Ang unang trabaho ko dito ay mag-mow ng lawns, kasama ng asawa ko. Hiyang-hiya ako dati kapag may nakatingin sa akin. Sa Pilipinas kasi naka-coat at mani-pedi ako pero dito, mower ang hawak ko 5 to 6 hours a day. Kapag weekends naman, sumasama ako sa friend ko para maglinis. Halos mawala ang ulirat ko kakakuskus ng dumi. Tumigil lang akong magtrabaho when I got pregnant. Mahirap kasing kumilos kapag malaki na ang tiyan. I was a stay-at-home mom until my son was 7 months old. Rumakit muna ako sa paggawa ng visa para may extra income kahit papaano. In 2020, nagbukas ako ng sarili kong cleaning business. Top Job Cleaning Services, Sydney. Yung sister-in-law ko muna yung nag-alaga sa anak ko. Eventually, my husband and I created a new setup. Nagtatrabaho siya ng 6 a.m. to 2 p.m. habang nag-aalaga ako ng bata. Tapos ihatid niya ako ng anak ko namin kung saan ako maglilinis. Minsan 9 p.m. na ako masusundo kasi buong bahay ang nililinis ko. Kapag sobrang laki ng bahay, tinutulungan niya ako para makauwi kami ng maaga. When my son turned a year old, iniwan na namin sa daycare para maghapon na ako makapagtrabaho. Basta kahit gaano ako ka-busy, I breastfeed him. A year after, my business picked up. From just one household, naging 20 ang regular clients ko. Yung sweldo ko sa Pilipinas ng 1 buwan, 2 hanggang 3 araw na paglilinis ko lang dito. Minsan I employ other Filipinos and Italians na gusto ng sideline. From renting 3 different houses since I moved here, nakabili kami ng 3-bedroom house na tamang-tama lang para sa aming maliit na pamilya. Niregaluhan din ako ng asawa ko ng kotse. 4 na beses kong ibinagsak ang driving test bago ko naipasa. Last year, due to the prolonged COVID lockdown in Sydney, I was not able to operate my cleaning business for 3 months. Dahil dati naman akong social worker sa Pilipinas, I went back to the welfare sector. Natanggap naman akong community support worker for people with disabilities. Kahit ako,
amazed at how my life works. I failed the driving test 4 times pero ngayon, I drive people around in my car to have access to the community. Hindi lang buhay ko ang nabago, pati na rin yung buhay ng pamilya ko sa Pilipinas. Yung bahay na kinakabitan namin ng kuryente sa Lucena dati kapag napuputulan kami dahil hindi kami nakakabayad, nabili ko na. At pinaparentahan ko sa kuya ko. Yung brother-in-law ko, pinahiram ko ng puhunan para makapagtayo ng construction business. Yung parents ko naman, pabakasyon-bakasyon na lang at pinapadalhan ko ng allowance. Hindi naman laging smooth sailing ang buhay. Minsan nakakapagod din or napapagod din na ako ang emergency button ng lahat. Pero lately, natuto akong mag-let go at hayaan si Lord na gabayan ng mga kapatid ko kasi alam ko, hindi naman niya sila pababayaan. Kung dati yung rice cooker, ang dami kong nalulutong pagkain. Ngayon, sinaing na lang talaga ang niluluto ko doon. Niregaluhan ako ng asawa ko ng air fryer. From mais na bigas na niluluto sa kahoy sa Mindanao, to bigas na palay na isinasaing ko sa rice cooker sa Lucena, to air fryer na ginagamit kong pamprito ng tuyo dito sa Sydney, I have definitely come a long way. Applicable talaga ang favorite quote ko na, maswerte tayong ipinanganak na mahirap kasi wala tayong choice kung hindi umangat. Basta sa pag-angat sa buhay, buhatin din natin ang iba, lalo na ang pamilya. Kasi charity begins at home, sabi nga nila. Salamat sa pagbasa ng aking sulat, Nicole at Chris. Sana ay na-inspire ko ang mga listeners ninyo to work for their dreams. Ang inyong tambalanistang social worker, professional worker, at proud mother, Emma. Si Emma, ito talaga si Emma, hindi nagsasabing nasa Australia na Oo pala. nga, Di ba dati nag-isaw-isaw nga lang tayo nga eh. madamot ka pala eh. Oo. May taglay ka palang Oo, di ba? Ano tawag doon? Ano ba yung taglay niya, partner? Taglay na kasipagan, Yan. di ba? Samantalang dati, kumakain nga lang tayo ng sagot gulaman dyan sa may kanto sa Lucena. Sa Truth, Oo, tapos diba? ngayon, nasa Australia ka na pala. Kaya hindi ka man nga, nagsabi. hindi ka man lang nagpasabi Oo. ha. Natatakot kang hingan Natatakot kang utangan Kaya tatahi-tahimik ka lang Yung nalaman mong mayaman, tapos biglang naging close kayo. Oo, biglang nag-iisaw na sa Lucena. Biglang kababayan, di ba? Alam mo talaga, malalaman mo talaga na yung isang tao ay nakaluluwag-luwag na. Oo. Depende dun sa kung paano na siya paano na siya tratuhin ng mga kamag-anak at mga malalayong mga kaibigan. Sasabihin, kababayan ko yan. Kahit ang dami-dami nyo naman sa Lucena. Biglang kababayan mo, partner. Saka biglang naalala, nag-iisaw kayo. Kaya nga, biglang ganon. Kahit wala naman talagang Diba? ganong experience. Tsaka yung mga Pilipino ganyan, parang kahit malayo, kapatid ng pinsan ng kapitbahay namin yan. Oo. Di ba? Nung naging artista na o kaya nung yumaman, Oo. dati naglalaro lang naman kami niyan, ganon. Oo. Which is baka naman totoo, pero talagang mo rin yun, moment of fame mo, di ba? Oo. Kasi nung naging nakaluluwag-luwag na, biglang Oo magkababata, magkababayan. naalala ko yung sinabi ng mama mo dati, kamag-anak ko si Eli Buendia. Oh, sabi? Oo, di ba sabi ng mama mo? Ay, oo nga. Oo, na parang, kamag-anak natin yan. May, Oo, tayo, parang ganun. may gakurot ng dugo sa atin Parang yan. ganyan. Tapos may sabi pa dati, partner, kamag-anak din namin si Michael V. Mga ganon. Tapos minsan, kapag may nakikilala akong mga kaapi-apelido ko, talagang super nire-relate na lang din sa akin. At I'm sure sa'yo din, partner. Ako mag-anak ko yan si Chuper. Ganyan. Oo, mga ganon. O ganon kapag Pag may antasalipo na, Oo, nagiging ganyan. kamag-anak bigla. Sa true. So, ayan yung isa sa mga indikasyon. Diba? Na truly nakaluluwag-luwag na. Hindi na yung air fryer, luma na yan Oo diba? nga.
Kapangkaraniwan dito Pangkaraniwan yan, ng Emma. air fryer, di ba? Oo. Pero yung i-acknowledge ka na kababayan ka, yan. Yan. Nakalaro noon, yan, di ba? Kaisawa noon. Yeah, di ba? Yan ang yung mga indikasyon na talagang you've made it. Yan. Yes. Meron ka na talagang masasabi. Vine-verify ko lang, partner, kung sino yung, kung ano yung original na name ng mahiwagang Burnay sender natin, partner, no? Teka, Pero I feel like... search mo na nga kasi kailangan i-add yan. Oh, edi, ano na to, kung siya man yun, busy lang yata yung ating writer. Kung siya man yun, ito yung sobrang tambalanista natin. Super duper tambalanista natin na nakapag-send na rin siya ng rice cooker yata yung story niya na dati kaya ngayon ang title ng ang title ng Bahiwagang Burnay ay air fryer naman. Oh. Susunod niyan lahat ng appliances iisa-isahin niya yan. Laging may entry. I remember her, I just nasa tip ng tongue ko kasi alam ko matagal na siya nagsulat. Basta sinabi niya na nagsusulat siya ulit or hindi ko alam kung ngayon niya lang natapos pero nag-message siya sa akin na nagsusulat ako ulit kasi gusto ko ng parang continuation ng kwento niya. Kasi ang natatandaan ko, partner, kung siya man ito, no, yung tawang-tawa tayo sa episode na yun. Maganda yung episode na yun, ang ganda partner. nga ng mga kwento niya eh. Oo, at hindi ko makakalimutan yung siya, ewan ko kung matatandaan mo to, siya yung nag-propose sa asawa niyang Aussie. Oo, parang nandun sila sa isang restaurant. Siya yung nag-propose. Parang ganun. Basta nakakatuwa tong taong to. Teka, ito ba, may natatandaan ka din bang moment na umuwi na yan ng Pilipinas at dumaan sa Love Hindi ko Radio? sure. Pero Nagpakita nakadalaw sa na atin? yan. Nakadalaw na yan sa atin. Okay, Bago ano pa dinala siya. niya para matandaan? Para mas madaling Wala pa. ma-recall. Kasi nung mga time na yun, partner, hikahus pa siya. Okay. Kasi hindi ko siya makakalimutan kasi yung pabango ko, gustong-gusto niya. So, niyakap niya ako. Tapos nag-request siya sa akin kung pwedeng sprayan din yung jacket niya. Okay. Oo, kung siya yun. Tapos ngayon, tingnan mo naman, di ba? Oo nga. Ganun na yung level ng pamumuhay. Totoo, no? Oh, di ba Isipin mo yun, no? nakakatuwa yung ganun. So talagang magbabago. Meron ako nakasama dati, partner, sa isa sa mga guesting sa Bulaga, parang ganun. Tapos naka-visit na siya one time. Na siya, mommy influencer na siya. So naka-visit siya one time dito sa atin kasi sobrang idol niya yung tambalan. Tapos nung nagkita kami ulit, so, syempre, influencer na siya. Sobrang dami niyang followers. As in, mas madami pa kaysa sa akin. Diba? So, ibig sabihin, parang puro pakabig ka. May mga bala kang malulupit, May mga kabig natin sa buhay. May mga kabig kang matitindi, Yung mga planong hindi maganda. Kaya nga may mga pakabig kang may mga pakabig kang plano. Pero ang punto lang doon, talagang pwedeng magbago Yung yes. dating akala mo kung sino lang yung iniidolo mo, siya lang yung nakakaangat-angat. Definitely isang araw mas angat ka sa kanya. 'Di ba? Yung mga ganon, Agree. yung dati ganito lang, isipin mo yung kwento niya na dati sila ng kuryente, nakikisabit lang sila ng kuryente. Ay, kaya pala dati, taas ng bill namin lagi sa Ay, ikaw sa pala? Lucena, Oo. Sa inyo pala, akala ko ba kababayan. namin, may jumper. Wag Pero okay ka. lang, friends naman tayo, Ayan! kaya pagbibigyan kita. Doon tayo! Oo, papatatawarin kita sa aspetong yung dati ganyan. na jumper ka sa bahay Kaya namin. nga kasi nakaluluwag-lawag na ngayon, di ba? So patawarin na natin sa mga lumang kasalanan. Charot. Di ba, tingnan mo yung sabi niya na dati lang sila ng kuryente. Tapos ngayon nabili na nila yung bahay na ginajumperan nila. Hindi naman tayo sure kung ginajumperan. Jumper ba? Malamang, di ba nakikikabit. So malamang ganun. Oo, tama. So nakikikabit. O ngayon, nabili niya na yung bahay na yun. Malaki yung bahay na inuupahan nila dati, partner. Tapos Ay. marami puno nga ng mangga sa sa may pinto. Naalala ko talaga yan, Emma. So, pwede natin balikan para magmuni-muni tayo. Si MM to, partner. Kinonfirm ko Oo. Oo. MM Rama. Parang ganon. Ay, familiar. Parang may kamag-anak kaming Rama talaga. O parang ganon. Talaga. Pinipilit mo talaga. Hindi ko sure kung May yun. kaugnayan kayong dalawa. Ang nakakalurkay dito, hindi ko naman sure kung yun yung apelido. Ikaw may kamag-anak kami. Ganyan. Relate yan sa mga pulisena ng Lucena.
Oo, ganun. Mga Pinoy talaga yun. No? Ako natutuwa ako. Ang sarap pakinggan ng kwento niya. Correct. Na parang pagdudugtungan mo pa nga, hindi kami mauumay na pakinggan kung ano yung nangyayari sa buhay mo. Kasi Kaya nga. nakaka-inspire, nakaka-motivate, di ba? Na parang nagsimula sa wala eh. 'Di ba? Nakita, kumbaga inilatag mo sa amin yung weakest point ng buhay mo. Correct. At yung proudest point ng buhay mo ngayon na parang grabe no, naitawid mo ito. Ang galing. Yun yung isang reminder Na- talaga na Correct. Ang dami nga niyang mga quotes eh. Oo. Quotable quotes na magagamit natin. Ano yung pinakahuli? Magpasalamat Maganda. tayo na ipinanganak tayong mahirap Actually, kasi yung quote, yun yung caption talaga natin for today. Maswerte tayong ipinanganak na mahirap kasi wala tayong choice kung hindi umangat. ay ginamit ito ng tambalan talaga noon na Oo. gumamit yan long time ago. Ay, huwag tayo makishare ka. Okay lang hindi, yan. kahit sa'yo na yan, okay lang. Hindi naman Oo. nakapatent sa amin yan. Hindi kami nag-claim yan. Sa'yo pala talaga yan. Magulo dyan. Ito, Oo. mapapahamak tayo sa mga kadadadamo dyan. Hindi tayo makakakakbat. Huwag kang mali-mali. Huwag kang mali-mali sa mga adliban mo. Pambihira. Nagpapalakas Ay, di. na ako dito tapos may pagnanakaw ng quotation ka pa na naman dyan. Shh, huwag ka magulo. Hindi, gusto ko lang sabihin na- Nakakagulo ka sa diskarte ko. May Papunta na ako sa budol part eh. Meron ka ting masamang balak sa kanya. Meron! Yung diskarte ko nasisira dahil sa mga words mo dyan. Tumigil ka na nga. Binibigyan na namin sa'yo yan. No? Sa'yo talaga yun eh. Sa'yo nagmula lahat. Yung linya na yan. Oo. Walang pwedeng umangkin yan. Yan. Mas pasalamat tayong pinanganak tayong mahirap kasi wala tayong ibang direksyon kundi ang Hindi umangat. diba? Oo. So, totoo naman din. Yes, Actually, yes. totoo naman yun eh. Parang there's no way to go but up. Yes. Oo, ganon. So, yun yung kagandahan. Isang inspirational story for everyone. Isang pagpapaalala na kung ano man yung sitwasyon mo ngayon, pwedeng magbago yan. Correct. So, wag mong tas one day at a time lang. One day at a time lang, tas dun sa one day na ibinibigay sa atin, wag mong kakalimutan na magsipag, maging mabait, do your best to, help other people, be the best person that you can be, ganon. And the rest will follow. Universe na ang Diyos na ang bahala. Correct. Diba, na ibalik yung kasipagan mong yan. Alam mo, may dahilan kung bakit kinawento niya, dinescribe niya lahat, ultimo yung bahay niya, di ba? May dahilan kung bakit niya sinabing nakabili na ako ng bahay at sa bahay na yun merong 3 kwarto. Yan. Kasi malay mo, pagdating ng panahon, makarating kami ng Australia. Correct. May room na kami. Yan. May room na kami. May matutuluyan na kami, di ba? So yun talaga yun. Kaya may dahilan ng mga bagay-bagay sa mundong Lahat. ito. Nothing happens by chance. Totoo naman, di ba? Oo, Sa dinami-dami ng kwento, bakit itong kwentong to ang napili? Tama. Sa oras na ito, ngayong araw na ito, di Oh, ba? bakit mo kailangan bakit nakwento mo sa Burnay yung description ng bahay mo na merong 3 kwarto? Mali mo pagdating ng panahon, 'di ba, magkita-kita tayo at invite mo kami sa Australia, sabihin mo ito yung room na tutulugan Yan, ninyo. ganyan, Kasi wala diba? namang gumagamit nito, talagang nakalaan para sa inyo. Oh, ganun. Oo. Pero iba yung balak ko eh. Iba. Parang ang balak ko, partner, ayoko kasing makiroom. Okay. Hotel na lang malapit dun kasi partner, pag ayoko talaga nakikitira eh. Okay. Sa mga kaganyan-ganyan. Kasi parang pag naguhugas sila ng pinggan, mahihiya kang di magugas. Diba yung mga So ganon? makikita yung kain mo na Oo, malakas tas kang kumain. Oo, diba? Oo nga. Samantala kung nasa hotel ka, diba, hindi mo na maobligasyon yung mga paghugas-hugas, ganyan. Kasi sabagay. part ng services ng hotel yun. Sabagay. Tapos hindi ka nila intindihin. Minsan yung mga diskarte mo Oo nga. mali. Makikita na ka pa talaga, ha? Oo nga. Makikita nila matakaw Hindi ka, kasi ha? gusto ko makita yung asawa niya Australiano. Oh, tako. Saan gagawin mo doon? Hindi kasi mag-usap-usap pa yung mga plano sa buhay. Baka sakaling merong Oo. magkaroon ng business proposal, Yes, magkaroon ganun. kami maging business partners kami. Kailangan dumidikit ka rin sa mga taong alam mo, pwedeng may hita, gano'n. Hindi mali yung diskarte mo eh. Mali yan. Alam mo, halata talaga may Oo, hita, maharbat. Correct. Harbat. Diskarte. Mali yan. Ang tunay na negosyante, partner, hindi meeting sa bahay. Di ganun talaga. Yung kailangan? Hindi ko rin sure kung tama yung statement kong yun. Kung alam gustong galing yun. Kasi ang nakikita ko mga Ay, syempre partner, Oo.
Gumakain-kain tayo sa mga hotel, di ba? Oo, Kapag ka oo, kumakain ka oo. sa mga hotel, makikita mo may mga nag-uusap doon ng mga nakabarong, Ay, tsaka mga nakasuit, mga nakakorbata, mga ganun. nakakorbata. So, syempre, Oo. partner, tas mga naka-long sleeves, Oo. naka-three-fourths, ganyan. Kaya So, lagi ako naglo-long sleeves oo, ngayon. ganyan. Eh. Oo, mga ganyan. Pinaghahandaan na talaga. Yan, di ba? Oo. May paghahanda. May paghahanda sa meeting sa Sydney, Australia. Walang kaalaman. Yung nagsulat ng Burnay. May mga ganyan plano na tayo. Sabi, nagkwento lang naman ako. Ba't ang dami yung plano? Nagkwento lang naman ako ng success story ko. Bakit kailangan kasama kayo sa success? Nauna kayo magplano sa akin. Hayaan niyo akong magkusa, sabi niya. Walang pagkukusa. Talagang kayong tayo ano. na yung nagkusan. Mali yung plano mong una sa bahay ka, di ba? Saan ba dapat? So, dapat talaga nagmi-meet sa mga hotel. Pwede. Doon ng mga meeting. Ay, sige, Ganyan. sa bagay. Tsaka gaano ba naman yung yung barya lang yun kasi may business sila sa Oo, Australia. ganyan. Gaano Oo. ba naman yung pag-stayin tayo ng 3 araw doon? Sa Tapos hotel. doon din natin gawin yung Doon meeting. yung meeting. Ay, magandang Kasi 'di ba tingnan mo pag suggestion nasa yun. hotel ka, 'di ba pagkatas yung kumain, merong tea. Parang Oo. nakakaya na mautusan mo pa siyang gumawa ng tsaa. Pag nasa hotel, meron na ready. Ay, hindi pa ganun bukusan ako sa loob ng bahay. Pag titimpla ko siya ng tea. Ay, hindi sasabihin Oo. nila ang kapal na mukha. Hindi mako-close yung deal. Yung mga diskarte mo mali talaga. Kanina ka pa mali-bali sa mga diskarte mo. Ganun, hindi ako magsasucceed sa Hindi sa ka intention ko. Wala. Ay, naku, palpak Mali pala. lahat, palpak. Yung mga hakbat ways mo, harbat ways mo, medyo wale. Sa akin ka dumikit. Wrong. Yung mga diskarte ko na lang sundin Oo mo, nga. partner. Wrong strategy, Mali yung mga mali. strategy Ano mo ba eh. yan? Halatang-halata yung sayo. Nagkusa na, nag-volunteer dun sa sa Oo, lugar magtitimpla nila. pa ng tea. Magtitimpla Hindi naman pa ng ng- bahay. Kaya nga. Oo. Sasabihin ng asawa, masyado siyang komportable, Kaya no? nga. Kaya ako yan. Komportable man. O, tingnan mo. Wala na, hindi Oo na mako-close nga. yung deal. Mali yung mga diskarte mo talaga. Kanina ka pa. Hindi, pero Emma, Oo. thank you. Or salamat dahil nag-share ka muli ng kwento mula sa Mahiwagang Bornay. And we're happy na ano man yung challenges na hinaharap mo, di ba, nalalagpasan mo ito. So Correct. it's an inspiration and a reminder for all. Yes, congratulations achievement. Yes. At sana makilala ka namin very soon. Yan, kilala na natin yan. Usap-usap lang Tabalanista tayo. natin yan. Bring back the memories, the happy memories. Ganyan. Mali na Ganun lang. naman yung diskarte. Tigil na nga natin. Tingnan mo. Ano yung sinabi? Anong kakasabi mo lang? Oh, let's Na bring sana back ma-meet. the happy Hindi yun. memories. Sana ma-meet ka nila Oo, namin. ulit. Ayun. Soon. Diba? Sinabi Oo. ma-meet soon, parang wala tayong connection. Dapat ang with confidence. Oo. Magkita ulit. Yan. Ganun. Malito ng mga diskarte. Charet. Asha, salamat sa iyo, Emma. Thank you, Emma. For sharing your story. At kung ikaw meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagang Burnay Story at gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send mo na yan, Kabisyo. o di naman kaya, pwede kayong mag-PM sa aming Facebook page. Search lang po, Tambalan. Maraming salamat sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!